Thank you. I hope you enjoy the food. And my two kids. Mana, hello. Cheers. 20% tip for you, okay? Because you did a good job. Hi, Mahal, my chef. Ang chef ko. And my two kids. Mana, hello. Hello. Hi, Laja. Thank you. I hope you enjoy the food. Thank you, Mother, for your help. Ang sarap ng food namin. Sarap ng food namin. Wala kaming sugar free. Say hi to your mom. Mother, wine. I bring food for ano. Yeah. Bring food for you. Dahil you take care of everybody. See you later. Next game. Buti natin tuloy masarap. Okay na? Ang sarap ng sauce niya, mahal po. Ay, thank you Lord for the food. Mahal po ka dito sa gabi po. Tapos ka na sa puto. Very good. Very good. Grabe, bigyan kita ng tip. 20% tip for you, okay? Because you did a good job. Nandito na yung kimchi. Ayan, kimchi for Ay, you. sila dyan. Tayo na lang tayo. Magpano lang tayo. Cheers, guys. Cheers tayo. Cheers. Pansin sa isda. Kaya natin isda mo sa tayo. Ayan, kakayahin ko ng ham. Ito. Hindi yung kimchi, yung kimchi. Yung kimchi hindi masyado. Tikman natin siya para po. Okay din. Nilagyan mo ba yan? Oh, nilagyan mo nun. Medyo may konting anghang. Sarap. Ang sarap ng isda. Ito yung boneless na tilapia. Oh, tilapia. Boneless ko na tilapia. Hindi, tilapia po siya. Hindi naman po. Nagtitimba ka. Ito na yan, pag-interview mo. Mukha kasi doon.